Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today video, magmumukbang po tayo, but yung mukbang po natin ay fruits. Fruits po yung mukbang natin. Plus 20 facts about me. Yay! Thank you. Guys, meron po tayong grapes. Mayroon po tayong orange and saging, apple, peras, and mangga. Tapos po, meron po tayong strawberry. Ayan po. May bagoong din po tayo, guys. Ayan. Sarap. Hi guys! So, mag-i-start na po ako magmumukbang. Tapos po, kasama ko po si brother. Siya po magtatanong ng mga question sa akin. Mangga, guys. Sarap. Anong question mo? Do you have any nicknames? Yup. Jin po. Or Reg yung iba. What is your age? Age 19. Apple. Where do you grow up? Philippines. Where do you currently live? I live here in US, guys, but andito po kami ngayon sa Washington. Yan. How tall are you? I think 5'3". Huwag mo naman pinagbibilis. Sarap kumain eh. Peras. Dito. Ayaw mo? Ayaw niya. Ayaw niya magsali. Ang sarap. Ang sarap, guys. Ang sarap pa ng weather. Umuulan na may malamig. Ba't di masyadong malakas yung lamig? Orange. Next question. Dogs or cat? Dog. I love dog. Pero love ko silang pareho, guys. Do you have pet? No. Ah, yeah. I hear no. But in the Philippines, they have. Funniest moment throughout high school? Nung grade 7 ako, nung pumunta kami Mainang, guys. Akala ko hindi na ako makakauwi nun. Kasi lakad kami ng lakad. Parang layo-layo. So, yun. Nakakatawa. Nakauwi naman. Jalgal nyo. Bagoong. Ang sarap-sarap ng strawberry. Hindi kaya sasakit tiyan ko dito. Sarap pong kumain pag umuulan. Mas masarap to, guys, oh, yung mangga. Kasi hindi ang saging. Ay! Ay! Dito yan.
Mm. What year were you born? 2001. What What are your life goals? Wait lang. My life goals, guys, is makatulong. Makatulong sa mga pamilya ko and sa mga ibang tao, guys. Hindi man po ngayon, pero I swear na makakatulong din po ako. What is your favorite movie? Titanic. Ang galing ng story nun. Mm. Pang ilan na ba yan? Okay. Mm. 12. Pang 12. Sarap. Grapes. Ay, grapes. Ay, yeah, grapes. Itikton natin. Ang sarap ng bagoong, guys. Niluto ni mama. Ito pala. Nakain ko na pala yung orange. Parang di ko maubos. Kasi ang dami din. My favorite! Guys, so ang ganda ng lipstick ko, hindi naaalis. Binili ko to sa Maybelline. Superstay. Superstay to, guys. 24 hours. Oh. Next question. How many siblings do you have? I have 6 siblings and 4 sisters and 2 brothers. Your most memorable vacation memory? Ilocos. Nung pumunta po kami Ilocos. Kasi ang ganda po sa Ilocos. Ang daming pasyalan. Yun. Next question. Favorite YouTuber? Ibana. Si Ibana po. Kasi, bukod sa maganda, sexy, napakabait niya po. Bait po si Ibana. Who is your role model? My mom. Si mama po. Kasi napaka-strong niya sa lahat. Healthy mukbang. Ito yung ginagawa ko parang tubig. Tingnan na. Sinusubsub ko na yung lips ko. Pero hindi pa rin naalis yung lipstick ko, guys. Ang ganda. Oh. Sarap. Next question. What talent that you wish you had? Dancer.
Kaso po, hindi po ako pinalad maging dancer. Pero, sumasayaw naman po ako. Kaso hindi ganun kagaling. Tulad ng iba. Next question, who is your strength? My family. Sila yung lakas ko. And God. Siyempre si God po. Have you had braces? Braces. Yes. Before. Kaso pinalis ko na. Nagsawa po ako. Next question, do you prefer the beach or the mountain? The beach. I love beach. Why? Wala, maganda. Masarap mag-swimming. Last question, when is your birthday? Ow! May last question. Last Last question. question. Ano? Nag-isip pa ako. February 11. Sorry. Takot. Mag-isip ka pa yung madaming question habang kumakain. Like, maso, ganon. Ganon. Gusto mong puntahan. Tapos ka na? So guys, hanggang dito na lang po ang mukbang and 20 facts about me. Kasi po, hindi ko na po maubos guys. So, thank you for watching guys. Don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. Thank you guys.